kung alam mong di lalago ang pera mo, itutuloy mo pa ba? Kung alam mong malulugi ang pera mo, gagawin mo pa ba? At kung may alam kang paraan na siguradong kikita ang pera mo, gagawin mo ba? Tatlong tanong po yan na napakahalaga sa pag invest na dapat lahat ng tao ay alam po ito. Sa bangko po, kahit isearch nyo po ito sa Google at itanong nyo po sa experts, makikita po natin na napakaliit lang po ng interes ng pwede pong kitain ng ating pera. Kahit 10 taon, kahit 20 years, kahit lumagpas pa po ang ating paghuhulog doon, ay hindi po ito lalaki talaga ang interes dahil napakaliit lang po. Sa stock market naman po mga kaibigan, ay napaka-risky dapat po pa nag-invest ka dyan, handa po yung loob mo kasi anytime pwede po itong bumagsak, Yung pera mo po, example na 500,000, hindi po sure na 500,000 po na makukuha mo. Pwede po siyang maging 50,000, 100,000, 10,000, or mawala po lahat. Ganun po sa stock market. Kasi tumataas, bumababa po yung market at hindi po natin yun mapipredict. Pero meron po tayong sure na investment na talagang tumataas po all through the years. Simula po noon, hanggang ngayon, hanggang sa future po. At ito po yung sa real estate, mga kaibigan, na dapat po alam po ninyo kaya sineshare ko po ito. Sa real estate po kasi, yung binili mo na 500,000, ay tumataas po ito habang tumatagal. Taon-taon po tumataas po ito at hindi hindi po siya bumababa. So kung ikaw po ay papipiliin ng pag iimbesan saan ka po mag -iinves? Sa bangko na napakaliit po ng interes? Sa stock market na very risky na pwedeng mawala lahat po ng iyong hinudog na pera? O sa real estate po na talaga pong sure na tumataas at pwede po siyang paupahan, pwedeng ipagbili, at syempre po pwede pong ipamana sa mga anak. So, paano po ang gagawin mong pag invest So, yung pong tanong na ito ay masasagot mo na po. So, ang kailangan lang pong gawin ay tamang developer lang po ang malaman natin na pag iinvestan Kasi marami pong tao, akala nila na ang hirap mag-invest sa real estate, ang mahal niyan, pero meron po akong i share sa inyo na alam ko po magugustuhan nyo. At ito nga po yung Bella Vita ng Ayala Land na tatlo po yung ino-offer nito. Magugulat po kayo. Magkakaroon ka na po ng house and lot sa halagang 450,000. O yun po, ganun lang po siya. Kaliit. May 650,000. At syempre po, yung isa ay P950,000 hindi po siya lalagpas ng isang milyon. So ganyan lang po ang presyuhan ng Bella Vita by Ayala Land. Na sure ka po sa quality kasi Ayala po ito. Kilala po ng lahat ang Ayala. Ito po ay isa sa nangungunang developers po sa Pilipinas. Kilalang kilala po, no bad reviews, hindi uh, po siya binabaha. At syempre po, ang pinaka nagustuhan ko po dito talaga na magugustuhan nyo ay ito po ay sure po sa affordability dahil po sa ganung presyo na magkakaroon ka na po ng rent to own investment at hindi lang po 'yan dahil meron po itong security guards na nagbabantay umiikot uh, meron po itong mga amenities na playground na palaruan may basketball court po may free parking at may clubhouse po na para po sa mga event seminars so yun po napakaganda po hindi mo mapag-iisipan na siya ay ganun lang kamura kasi may mga mura din naman sa na ibang developers pero may mga bad reviews po tulad ng binabaha, hindi magandang quality, nasisira agad. Pero ang Bella Vita by Ayala Land ay sure po tayo talaga sa quality. So napakahalaga po na alam po natin kung saan po tayo mag invest kasi yung pera po natin hindi naman po to basta-basta kinikita lang. So ito pong panakapag-invest na po tayo sa Bella Vita by Ayala Land, ay sure na po tayo na tataas po ang ating pera. Sa paano po? Kasi araw-araw, buwan-buwan, taon-taon po, ito po ay tumataas. Hindi po siya, never po siyang bababa. Yung 450,000 po na na invest po natin, ay hindi po siya bababa na magiging 350,000, magiging 250,000. Hindi po. Wala pa pong nangyaring ganun sa ating real estate, sa ating history. Habang tumatagal po, ito mataas po ito. So, napakaganda po mag-invest sa real estate at sa tamang developer. Kasi bukod sa tumataas, pwede mo siyang ipagbenta, i-keep na ka, syempre, pag ginawa mo yon pwede mo po siyang paupahan. Uh, marami po kasing mga services or yung mga companies na nag-o-offer po ng ganito, ng management ng ganito yung upahan po. Example po nito yung Red Doors, Airbnb, RentPad, So, yun po yung iba, ilan sa mga examples na pwede pong mag-manage na gawing paupahan po ang isang properties or units po yung, mga, yung units po natin. So, napakadali lang po. Ang frequently asked questions po ng mga clients ay ito po. Ano po bang ba ibig sabihin ng Bella Vita? Ang Bella Vita po ay dalawang pinagsamang Italian words. Bella na ibig sabihin ay beautiful at Vita na ibig sabihin ay light. So, beautiful life po ang pinaka moto nito or team nito ng Bella Vita. Binebenta po ba ang model units kasi may mga nagtatanong pong clients. Pwede po itong ibenta kapag wala na po talagang available na units doon sa lugar na yon at depende pa rin po ito sa Bella Vita Ayala. Ano po bang ibig sabihin ng bare type finish? Ang bare type finish po ay walang partition, tiles, paint at ceiling sa loob ng bahay. Ang toilet And but, ay may tiles sa baseboard, showerhead, at may fiber cement board na ang ceiling. So, bare-type finish po ang Bella Vita. Kaya, depende po yan sa budget at depende po sa taste ng clients kung anong style ang gustong ilagay. Or, ilagay po sa loob. Kung saan, anong gusto po niyang pintura sa loob, anong kulay. Yun po, depende po at kung kailan po magkakaroon ng budget. Pero yung labas po ay as-is na siya hindi na po pwedeng baguhin. Pwede pong i-extend ang likod, pwede mag terrace po sa sa harapan. Pwede bang i-extend ang bahay at maglagay ng fence? Pinapayagan po siya, pero pinapa-approve lang po siya sa Abela Vita Ayala. Kasi hindi po pinapayagan na magkakaroon ng second floor, na iibahin po yung pintura sa labas kasi gusto po ni Ayala, pare-parehas po ang itsura po ng bahay. Ano-ano ang financing schemes ng Bella Vita? Meron po tayong straight cash, yung pong talagang babayaran after mag-reserve, babayaran na po ng buo yung unit. Meron po tayong deferred cash na babayaran po siya in 24 months. Meron po tayong bank financing, may pag-ibig financing po na napakamura po ng interest, at yung in-house financing na hindi naman po namin in-encourage uh, in kasi syempre po mas mataas po interest nito. Kailan po ba masasabi na reserved na ang buyer sa kanyang unit? Masasabi pong reserved kapag nakapagsagot na po ng reservation agreement yung mga info ng clients na andun na, nakapagbayad na po ng reservation fee, magugulat ka po, 3,500 lang po ang reservation fee para sa poly eater, and then 5,000 naman po para sa poly and, and gemily. At kailangan lang po ng dalawang valid ID ng client or ng buyer. Ano ang alternatibong maaring ibigay ng buyer na informally employed tulad po ng mga jeepney driver, tricycle driver, sari-sari store owner, pwede po sila humingi ng certificate of employment or certificate po of engagement po na naihingi po ito sa barangay or kay kapitan. So, magagamit po siya. So, lahat po ay pwedeng makapag-avail naman nito Paano kapag ang buyer ay gusto ng pag-ibig financing pero hindi siya pag-ibig member? O pag-ibig member siya pero matagal nang hindi nakakapagulog? Kapag hindi po siya pag-ibig member, maari siya magpa-member at magbayad ng lump sum of 2 years na nagkakahalagang 4,800 at ituloy-tuloy lang po ang paghuhulog. At kung natigil naman po, pwede naman po itanong sa pag-ibig. Nai-email naman po sila kung magkano po ang dapat bayaran para ma-update ng account. Ilang buwan po ba bago makalipat ang buyer sa kanyang unit kapag RFO ito? Na, paano naman po kapag non-RFO or pre-selling? Yan. Okay po. Kapag po bank, financing, ang pinakamabilis ay 1 to 2 months para, para po yun sa RFO unit. At 18 to 21 months para sa non-RFO or pre-selling. Sa pag-ibig financing naman po ay 2 to 3 months kapag po RFO at 22 to 24 months kapag po non-RFO unit. So mapapansin nyo po, kapag RFO, mas mabilis po talagang lipatan. Pwede po bang bumili ng dalawa o higit pang units ang isang buyer? Pwede, pwede po. Pwede, pwede nga po siyang pagsamahin. Madodobli lang po yung, syempre, yung reservation fee at yung bayad. Marami po kaming clients na gumawa niyan dahil nga po, mura naman po talaga sa Bela Vita, Ayala Land, and sure po talaga sa quality. Sino pong in charge sa maintenance ng community? Habang wala pa pong HOA or Homeowners Association ng isang community, ang Bella Vita Ayala po ang manage po sa dun po sa Bela Vita po sa mga sa units. So, iyon po yung mga frequently asked questions at paano naman po ba ang gagawin nyo kapag gusto nyong mag-invest? Doon kayo sa gusto nyo mag-invest sa Bella Vita Ayala dahil alam nyo po at naniniwala kayo at na-search nyo na na talaga namang ang pag invest sa real estate ay sure and fastest, surest and fastest investment. Napakadali lang po nang gagawin. Uh, pakilike lang po yung FB page ko po na Bella Vita Housing by Ayala Land. Para makita nyo po doon yung mga promos, discounts, pakilike po yun maki-join na rin po kayo rin po sa Bella, Bella Vita Housing by Ayala Land Clients. Ito po FB group ko para po sa mga clients. And pwede po kayong mag-post doon, magtanong kung anong pa, kung saan po ang gusto nyo. Kasi may mga, may mga files din po kami doon, pwede nyo pong tignan. Basta mag-post po kayo doon at magtanong. Ganun lang po kasimple at may sasagot po sa inyo na amin pong property specialist or real estate agent, tatawagan po kayo para po mas mabilis po ang usapan. Pwede rin po kayo mag refer at mag-recommend po ng mga kakilala nyo na gusto mag-invest, yung po mga nangungupahan, na gusto po magkaroon ng sariling bahay, o magkaroon po ng additional na investment, gusto po nang magkaroon ng paupahan, o nang ipapamana po, or baka sunan yung po. So, depende po sa kahit anuman pong dahilan nila, kasi sa iba't ibang lugar naman po sa Pilipinas, ay eh, meron po tayo. At napakaganda po dahil may mga amenities naman po ito at very strategic location dahil malapit po sa palengke, sa church, sa sa banks, sa ospital, sa munisipyo. So isang sakay lang po siya, kaya very strategic. At ito po ay gawang ayala pa. So yun po, napakadali lang po ng proseso. So congratulations po. At tandaan po natin na na talaga pong ito po, tandaan po ninyo ito, na buying real estate is not the best way, the quickest way, the safest way, but the only way to become wealthy. Sabi po yan ni Marshall Field. Kasi totoo naman po yan. Best, hindi lang po ito yung best way, quickest way, safest way, but the only way to become wealthy. Ang dami pong mayayaman na talaga pong nag invest po sa real estate. Hindi po nila pinapatulog ang pera nila sa bangko lang. So kung gusto po nating mapabilang sa mga umaangat sa buhay, maging wise po tayo sa pag invest So sa ko po ito, isa na naman pong bagong kaalaman. Uh, like and subscribe po. Salamat po and God bless po sa ating lahat.